Yes good morning mga bossing. Uh, we are here right now at South Point Hotel uh, in the year because uh uh that's great and we are tayo uh, tayo sa KOG Shrine na meron, meron tayo na Sunday uh, Sunday service. Kita so, <laughs> n't tayo mga bossing. Tayo, mga tayong mag-shopping. uh, mapihingi uh, ng mga messages for master of photo hindi na tayo mga bossing dito sa KLC of uh, Las Vegas Ayan Kingdom of Jesus Christ Dito sa LA Dito ang kaninang church Jesus Christ, through your anointing, and abode of our beloved pastor, Pastor apostle, give you all the praise. Mahal na pastor, Pastor Father, we thank you for all of these blessings. For indeed, for so long time, that you are looking for someone to inherit your kind of righteousness. And now, as you have now embodied once again the second coming of that obedience is now manifested in our midst, Mighty Father. And thank you, Almighty Father, for you are inviting us also to do the same. Same in repentance, same in commitment, same in loyalty and dedication, and obedience worship presentation. Why don't we all stand? Shake hands one another and give the kingdom greetings to his and everyone of was one of the kingdom decisions. Sing this joyful song of praise. Praise the Father. Love Jesus Christ. I thought these people say that Jesus Christ is their personal savior. Why, when I teach them his words to keep it and to love it, they say, ah, I don't believe you. You know, and they don't believe you. Na, na, nalilito ako sa ganyan, naloloko ako sa panit, hanggang sa eye Ah, you are just loving him by your mouth, you really don't love him with your words, you still want to do your own way and will, and then you are pretending to accept him as your personal savior. That is when I was able to solve it and see the hypocrisy that is happening, and that's why the father said in, Uh, Mark 7, 6-8, uh, well said of Isaiah, you, of you hypocrites, these people are of life abided among the wise. Remember that? He that refuseth instruction despises his own soul, but he that heareth reproof geteth understanding. The fear of the Lord is the instruction of wisdom and before honor is humility. So, when you are offended by discipline or correction, Your heart is still attached to this world. Proverbs 20, 26. Jeremiah seventeen, nine. Please read. Proverbs twenty oh, eight nangapon po um, boss sadara uh, sa bago sa lahat you know, papakilala ko yung uh, sarili ko ako si pangalan ko si Rolando Flores at uh, ako isang membro ng uh, Kingdom of Jesus Christ uh, the name above every name um mga 11 years na ang pagiging membro ko kaya sa tanong mo nga sa mga regarding sa kaso na binibintang kay sa uh, kay Pastor Paulo si Kibuloy. Kesa sa totoo lang, talagang sa puso ko, hindi ako maniniwala na sa mga mga binibintang sa kanya. Kasi ah, uh, nung makilala ko si Pastor mga 11 years already, nung makilala ko siya dito, dito sa California, sa California pa, Um, unang pagkikita ko sa kanya, talagang sh, once siya, yeah, uh, talaga mabait, mabait. At saka hindi ko hindi ko na talaga ma, mailagay sa isip ko kung gagawa siya ng masama na gano'n. Kasi wala siyang, parang walang bahid na kasalanan ng mukha. At saka mapipil mo sa tao talaga na kung mayroong siyang tinatago. Ngayon, nung Iye yeah, kwan dumadaan yung mga taon, nakikinig kami sa mga preaching niya at saka personal na nakikilala namin siya dito kasi pag pumunta siya dito sa sa California sa, sa USA. pumupunta rin siya dito sa Dilano. So kaming mga magkakapatid, mga Flores brothers, talaga personal namin na nakikilala siya. Tapos uh, hindi nga siya, hindi nga binabanggit yung about religion. So sa kuan talagang nung nung makausap namin siya napipil talaga namin na mabait na tao at saka masyadong magalang humble masyado hindi hambog so nung uh, nung rin na kinarinig namin yung mga akusasyon sa kanya lalo na yung mga sex, uh, sexual abuse ay hindi namin ma hindi kami makakapaniwala na ganon si pastor. Sa puso namin, hindi talaga namin matatanggap o hindi namin talaga maiisip kung ganyan siya. Talagang wala sa anjan. Hindi namin magkikita sa kanyang gawa. Eh, saka pumunta kami doon sa Pilipinas din noong 2011, hanggang 2012 yata yun. Tapos nakikita namin yung dumating kami sa doon sa, King, sa sa Glory Mountain, pumunta kami sa Glory Mountain, pumunta kami sa New Jerusalem. Nung, nung pumunag-stay kami doon, like almost one month doon, nakikita, nakikita namin si Pastor, puro dasal lang. Mga pum pumupunta kami doon sa Glory Mountain. Sabi ng kwan, kapatid ko, o oh, anong kwan, pupunta si Pastor dito. Pumunta si Pastor to alas 9. Pagdating alas 9, nagdadasal pa siya hang hanggang alas dos. Saka, siya, saka lang siya pupunta doon sa amin at makipag-usap sa amin. Talagang wala kami makikitang bahid ng kasamaan. Kaya yung binibintang sa kanya na mga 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 masasamang mga mga gawa ng mga norma ng mga tao hindi ako maniniwala jan hindi ako talaga maniniwala kasi talagang naniniwala ako na pastor na pinapadala siya ng Diyos na Ama upang maitaguyod niya yung mga salita ng Panginoon para pagbabago ng lahat ng mga tagatahungan. Ang pangalan po si Edgardo Flores uh, sa Delino, Kelsey. Um, I think 13 years na kami dito sa Kingdom. Um, Father. Uh, bago na may nakilala, nakilala, si Pastor, we uh, 2006, Uh, hindi pa kami ano doon uh, tumuloy siya sa amin hindi pa namin na uh, tawag 'yung uh, kilala masyado si pastor so unti-unti na nakilala namin lalo si pastor nang bumisita siya palagi sa amin um, tapos na imbitahan kami ng 2010 doon sa sa Pilipinas doon namin nakilala si pastor na na akala namin na ordinary ng ordinary lang ng pastor na kilala namin noon kasi um, pagdating namin sa sa Davao doon namin nakilala si pastor na um, gawain niya talagang gawain sa uh, sa Dios uh, ating dakilang ama doon namin nakilala si pastor na na sa akin lang na uh, na impossible talaga na magawa ni pastor yung mga akusasyon sa mga nag uh, ano sa nag uh, papanira sa kanya ng mga anong anong yung sinasabi na hindi ko hindi hindi talaga ako maniwala kasi alam ko na um, isa din ako na isang privilege din ako na nakasama ko si pastor na sinasama ako sa sa tour niya na uh, kahit saan sa ano nakapunta ng Brazil o Japan uh, Malaysia uh, you know isang privilege na uh, nakasama ko si pastor pero sa mga bintang ngayon hindi ko talaga maniwala kasi alam ko na uh, nakasama ko siya doon sa tour tapos sa uh, uh every year na pumunta ako nun sa sa Pilipinas na ano lang yon na kasama ko rin si pastor uh, kilala ko talaga si pastor na na mabuti mabuti at uh, saka nagpasalamat nga ako sa aking uh, sa aking sarili kasi uh, through the almighty fathers uh, sa kanya na, na natulungan niya ako na na nabago ang buhay ko. So, um, sa mga uh, sa akusasyon niyan, um, ako at saka yung mga kapatid ko sa mga lahat ng kapatiran sa Dilino, hindi talaga maniwala na yun magagawa ni Pastor. Yun lang ang masabi ko. Um, praise the Father. Um, magandang araw po sa lahat. Ako po si Sister Miriam Cordova. Ako po ay uh, isang kingdom full-time miracle worker. I was baptized in um, 1999. And then, nag-full-time po ako 2004. Um, I was 18 years old at that time. And as parehas sa ibang mga teenagers, marami din po ako mga ambisyon, marami mga um, wishes and dreams sa buhay. Pero nung dumating yung calling sa akin ng ama, iniwan ko po yung lahat mga personal ng mga uh, dreams pero ang ang calling ko po ngayon ay pinanghawakan ko dahil meron pong malaking misyon na binigay sa akin um through the appointed San Pastor C. Sikiboloy talagang sa kingdom po um, binigay sa amin ng ng ama yung hindi lang yung uh, spiritual kundi pati yung moral values na tinuro ni pastor sa amin isa sa pinaka-importante talaga is yung meron kang um, uh, isa kang uh, high value yung, yung pagkatao. Yun ang tinuro sa amin ni eh, Pastor kasi kung wala ko sa kingdom, hindi ko matutunan yung ganon. And um, papasalamat ako sa ama through the appointed son, Pastor Apollo Sikiboloy dahil binago ni Pastor ang buhay namin. Talagang kami lahat ng pamilya ko, nanay, tatay ko, mga kapatid ko, tita, tito, lolo, lolat ko, <laughs> andito po kami sa kingdom, talagang inaruga kami ni Pastor. Tinuruan kami ni Pastor kung paano maging mabuting tao, maging kapakipakinabang sa pamayanan. At um, hindi lang, tinuro sa amin ni Pastor yung hindi ka lang, parang you're not living, you're not existing in this world for your own self. Tinuro sa amin ni Pastor dito na, dapat mabuhay din tayo para tulungan yung iba especially um, mga full-time miracle workers pinadala kami ni pastor dito hindi lang hindi hindi pan sarili gumastos si pastor milyon-milyon para sa para maipadala kami dito nag nagtiwala si pastor sa amin kahit hindi niya kami kilala talagang tinrain kami ni pastor na pag pumunta sa ibang bansa, wala kang ibang focus kundi kalooban ng ama lang. Hindi ka pwede yung, hindi, hindi, hindi ba cheap na pwede kang mabili ng opportunity dito sa labas? Ah, uh, yung, yung, material, yung financial, hindi, hindi ganun eh. Yung tinuro sa amin ni Pastor, yung training ni Pastor sa amin is talagang solid. Yung focus ka sa kung ano yung gawain sa kingdom na makakakontribute ka sa ikalalago ng kanyang kaharian dito sa lupa. Kasi ang kingdom is not just like yung parang pareha sa ibang simbahan na parang ano lang. Kasi malaki, malaki ang malaki ang role ng kingdom sa mundo. Kasi ito nga yung kingdom of Jesus Christ na pumanaog dito mula sa langit. And yung mga accusations ngayon kay pastor. First of all, Satan Lucifer the devil is really at work right now talagang gagawin niya lahat para mahadlangan yung mensahe na daladala -dala ni Pastor na galing mismo sa Diyos. So, he will do everything. Lahat, buong mundo, gagamitin niya to stop the message of the Son. But he is too late. Pastor, you have been successful in spreading the good news. Yung mensahe niyo, Pastor, na itanim na sa puso at isip ng mga tao. Kaya, we are so happy. We are so happy talagang tears of joy na, <coughs> sorry, tears of joy dahil Satan, Lucifer, the devil is too late. Naging matagumpay po kayo, pastor, sa inyong misyon. At um, napaka, napakalaking katagumpayan po ito. Langit at lupa, talagang um, nagsasaya dahil sa katugumpayan po ng ginawa niyo. Naging matapang po kayo sa pagtayo sa kalooban ng Ama kahit buong mundo kumalaban sa inyo. Pero ngayon po, iyo ang mundo, Pastor. You are really the owner of the world and even the universe because God made this universe for us. Tayo ang magmamay nito, hindi yung demonyo. Kaya tayo talaga ang inheritor ng lahat ng ginawa ng Diyos. Kaya maraming maraming salamat po, Pastor. Kami po ng pamilya ko at kami po lahat dito na na-assign. It's particular dito po sa Las Vegas, KLC. Um, masayang masaya po kami. Kahit po nandyan kayo, huwag kayong mag-alala, Pastor. Dahil kahit po nandyan kayo, hindi, po, hindi, hindi na po kayo mapapatahimik ng demonyo. At lalong-lalo na ng gobyernong nasa Pilipinas ngayon na ginagamit ng demonyo para patahimikin kayo. Hindi. Hindi siya magtatagumpay dahil dahil um, andito kami, andito kayo, andyan si uh, Vice President Sara Duterte, andyan si former President Rodrigo Duterte magtulong-tulong kami para sa Pilipinas nating mahal. Praise the Father. Maraming salamat po, Pastor. So my name is Jane. I have been baptized in the Kingdom since I was 13 years old. So that's eight years now. so eight years i've been here in the kingdom already so you know what i can say about those accusing our beloved pastor really <laughs> that's really all i can think like really because in my experience as a young people uh, as one of the active young people here especially here in the us i, I can only think because even even pastor hasn't met me i don't know him personally but you know uh, you know him, you'll know a tree by his fruits. His fruits are the workers here in the US, the ones he sent. I've never felt any maliciousness from any of them. I I can really say <laughs> those who accuse our pastor, you think we're stupid? <laughs> That's really all I can say. Because even now, even even now the cases here in the US, they've already been dismissed due to a lack of evidence. And those that still believe those accusations, please uh, to not be mean. I won't call you stupid because naturally it's hard to see what side. Because I know there's just an outpouring of accusations against him. But I, I can really just say, please listen to both sides because there's two sides to a story. You know, I've heard people you know call us biased because oh, you're in the kingdom. Of course, <laughs> we're biased. It's our side of the story. So, you know, those. Those who have uh, chosen to leave the church, chosen to leave the kingdom, that's a choice. Of course, naturally, will be concerned because this ministry is concerning salvation. We'll ask them, are you sure like that? But if they wanna leave, they can leave. That's up to them. So any of these accusations against pastor, I can really say I don't believe it because I've seen how the ministry works since I was young. So, you know, I've seen people come, seen people go you know pu you know i really don't know what else it's that that's that's really my thinking i'm just baffled by how people can act act this way and you know what these accusers are doing, they're not only hurting the kingdom, hurting us. They're hurting actual victims of abuse. They're turning the bad and make they're turning good and making it bad. So you know, when when these accusations comes out, especially such thick accusations against our pastor, against our administrators, you know, when it comes out that these accusations are false. It just makes it so much harder for actual victims of you know things like rape and sexual abuse. It makes it so much harder for them because you know when you're spreading lies it's you know it's the boy who cried wolf so, you know the amount the more times that people hear that accusations like this are lies, the more people are the less likely people are to believe actual victims so you know that's that's just my thinking i I really don't understand because yeah. I'll just repeat myself if I keep going. Ay para tingnan natin kay Pastor itong mensahe namin, mensahe ko. Alam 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 ko na maraming mga nagmamahal kay Pastor na gusto rin magapag um, bigay ng mensahe para sa kanya. Pastor, um, kaming mga nandito sa sa California sa San Diego Pastor. Uh, isa sa mga Flores Brothers, ay isa sa mga Flores Brothers. Um, huwag kayong mag-alala, Pastor. Hindi kami talaga naniwala sa mga akusasyon na binibintang sa iyo. Kasi alam namin yung pagkatao mo at um, uh, asahan mo, Pastor, na hindi kami maniniwala sa mga binibintang sa Kasi nasa puso na namin yan. At saka, damang-dama talaga namin ang pagkatao mo. So, um, ninais naman namin na makakapunta kami diyan sa sa kuan sa para, makapagbisita sa iyo so maybe Father Suel well, one of these days makabisita kami sa iyo pero pastor huwag ka lang mag-alala sa amin um, na yung pag uh, paniniwala namin sa iyo ay magbabago Hindi uh, hindi hindi mangyayari yan pastor so um, at saka um, pinadalangin din namin na sa Panginoon sa sa ating makapangyarihang ama na uh, bigyan kayo lagi ng malakas na pagpangatawanan uh, at saka kasi uh, gusto talaga namin na uh, ikaw ay um, mananalo ngayon sa pagtumakbo kanang senador para ah uh, ma ma maitutuwid ma itong mga kamalian na nagawa nila sa ating uh, sa gobyerno na parang uh, naabuso na ang kanilang kapangyarihan. So, Pastor, yun lang ang uh, namin sa, amin sa Panginoon at sa ating Panginoong makapangyarihan na bigyan ka sana ng malakas at malam marami pang uh, kag marami pang mga uh, sa buhay mo na ibibigay sa atin sa Panginoong ating makapangyarihang Ama. Pastor, at saka Pastor, once again, salamat sa yung mga mga salita na binigay mo sa amin. Salamat sa mga pagtuturo na tanggap namin at nababago yung mga buhay namin. Eh, hindi namin yan makakalimutan, Pastor. Salamat. Maraming salamat sa iyo. Um, Pastor, maraming salamat po. Personally, um, malaki po ang pagpapasalamat ko talaga dahil hindi ko naman inakala makaabot ako dito sa Amerika. Sino lang ba naman ako? Wala akong ano, natapos din sa buhay. Pero pinag-aral niyo po ako, Pastor. Pinagtapos niyo po ako. At kahit dito, pinag-aral niyo pa rin ako. <laughs> Praise the Father. Maraming salamat, Pastor. Dahil um, um, hindi lang po... Uh, kasi lagi naman natin naririnig na pin-provide nyo sa amin, Pastor, financially, materially, blessings po, pin-provide nyo sa amin. Pero wag natin kalimutan na talagang yung provision nyo sa amin, hindi lang, hindi lang spiritual, kundi yung moral values. Yun bang pagkatao, talagang bilang ako, isang babae, na pwedeng-pwede lang lapain dito sa Amerika sa kadami ng mga opportunity dito. Pero yung tinuro nyo sa akin, Pastor, talagang tumalima sa puso at isip ko. Yeah. papa papasalamat ako sa inyo, Pastor. Ginawa nyo kaming high-value women dito sa kingdom na hindi ba, <laughs> alam mo sa labas, chipipay, na pag, <laughs> pag maano ng opportunity kagat-agad. Salamat, Pastor, dahil yung Word of God na tinuturo nyo sa amin, tumatak sa amin. Yun po ang aming araw-araw na pinanghawakan. Every day, nasa field kami, nag invite nag-evangelize. -nag um, ang turo nyo sa amin, manindigan, kung ano ang kalooban ng Ama. Yun po ang tinanim nyo sa amin, yung righteous seed, yung righteousness. Kaya, Pastor, maraming salamat. Um, saan ka man ngayon, um, alam namin na ito lahat, kalooban ng Ama. Kaya, sampu ng aking pamilya, maraming maraming salamat sa iyo, Pastor. Mahal na mahal ka namin. Praise the Father. So, you know, to Pastor... Sorry, emotional, but you know, what else to say than thank you for um, making sure I have guidance. Especially as the young people here in the US. Of course, there are good values, you know, you seem to be independent, but there's, um, of course, aside from salvation, there's uh, I'll say this. I remember um, just a story from one of our Christmas parties after I've been a baptized young people for a while. There's there's many ways I can say to I thank our I beloved pastor, but I'm not very good with words. The only way to really understand for other people to really understand the love that we have for you. we can't explain it unless they go through it themselves. It's that, even though uh, you don't know me personally, Pastor, that you've shown uh, so much care, so much guidance i know how much heart you have not only for the souls but for the young people because you know the younger ones they're more uh, vulnerable they're more easily uh, swayed to a bad path so he has so many plans in place to help the younger ones for the children there's the children's joy foundation for for the older ones teenagers there's the keepers club international so so, so I can just say just thank you, Pastor, for you kind know, of the encouragement. Even though you're the one going through a hard time right now, you find the time to encourage all of the members all the workers all over the world. So, thank you, Pastor. Praise the Father. Uh Pastor si. Marites Sahul from Delano, California. Ito lang po ang masasabi ko sa iyo, Pastor. Sa mga naririnig ko po sa sa mga accusation, sa mga paninira sa iyo, Pastor. Kahit kailan, hindi po ako, wala po mali sa isipan ko na magduda sa mga tinuro nyo sa amin. Pastor, nakilala ko po kayo nung 2014. Dito po sa Los Angeles nung pumunta po kayo sa concert ninyo, po, Pastor. At kasakasama nyo po yung mga taong naninira sa'yo. Hindi po ako naniniwala sa lahat ng mga paninira nila sa iyo, Pastor, dahil nakita ko sa mga mukha nila na masaya-masaya sila nakasakasama ka nila on that time. So ngayon, hindi nila makuha. Siguro ang mga gusto nila sa buhay, kayo nilang lumabas. Pastor, is there freedom of choice? Ayun nga, sabi mo, Pastor, na kanya tao ay may freedom of choice kung anong gusto nilang marating sa buhay. Nandoon sila, nagbabase sa mga desisyon nila. So yun ang mga pinili nila, Pastor. Salamat, Pastor. Dahil sa lahat ng mga narinig namin, hindi po namin sila, wala po kaming pinapaniwalaan sa mga akusasyon nila. Dahil kahit sa sandali po namin kayo nakasama dito sa California, Pastor, nakita namin yung sensiridad ng puso mo na mabago lahat. Lahat ng mga humanity para lang sa kaligtasan ng tao. Doon ko nakita, Pastor, Salamat. Salamat, Pastor. Dali. Kayo po din ang nagpabago sa aming buhay. Kasama po ang aking buong pamilya, mga anak, yung mga young people na mga anak ko. Naririnig nila sa mga, kahit na pumupunta kami sa store, Pastor, pinagsabihan ka, pinagsabihan, tinatanong kanila sa amin kung nasa, wala na ba yung KLC ninyo dito sa Dileno? Wala na ba yung pastor nyo? Sabi nila sa amin, pastor. Pero sabi, sabi ko sa kanila, bakit wala? Nandyan si pastor. Kahit wala dito sa Amerika, nakasakasama namin personally, Nasa puso na namin si Pastor, ang pagtuturo niya ng kabutihan, ang mensahe ng Diyos, daladala niya sa amin, hindi na yun mababago, sabi ko namin sa kanila, Pastor. dahil kahit kailan, sa relisyon ng katoliko, walang, wala kaming nararamdaman na pagbaba ko na dulot ng binsahe mo, Pastor. Kayo lang po ang napapagbaho sa aming buhay. Kaya pasasalamat ko po sa iyo, Pastor. Kaya pasasalamat ko po sa iyo, Pastor. Nakilala ka po namin. Kahit hindi po namin kayo nakilala sa Pilipinas, dumating po kayo dito sa California. At doon namin naramdaman ang pagmamahal ng Diyos na nadaladan ninyo, Pastor. Salamat po, pati mga anak ko, na pabago niyo po ang buhay nila. Dahil sila po, dahil sila po mismo ang nagtatanggol sa iyo sa mga sa mga young people na hindi naniniwala sa iyo, Pastor. Na hindi daw po sabi nila sa sa mga, sa mga kaibigan nila na hindi si Pastor, hindi ganoon si Pastor. Kahit kailan hindi nila, hindi siya nang loko ng babae hindi siya nanira ng babae dahil nakarating na po sila sa, sa, sa central po ang mga anak ko, Pastor. Siya po yung isang bodyguard mo po ng isang IKLC noon. Doon din po nag-birthday. April 25 po ang birthday mo. At April 26 din po ang birthday niya kaya pinag din, din po ng mga young people doon sa Central po, Pastor. Salamat po, Pastor. Ang masasabi ko lang po, Pastor, mahal ka po namin at nandito po kami lahat sumusuporta sa iyo. Salamat po sa pagsisip sa pinagdadaanan mo ngayon, Pastor, hindi po namin makakalimutan lahat ng pagtuturo mo. Lalong-lalong na po sa aming kaligtasan. Salamat po, Pastor. Oh, magandang uh, araw po, Pastor. Ako po si Alfredo Sahol from Kelshop Deleno, California. Uh, nab nabaptize ako ako noong 2014. 8 years na po. Ay, uh, ang misis ko nang sa iyo, Pastor, ikaw po ang nagbago sa aking buhay. Dati po akong sugarol, uh, uminom ng mga alak, mga bisyo, saka ikaw ang nag ikaw talaga ang yung nagbago sa buhay buhay ko. Hindi ko yan maka malilimutan na, Pastor. Uh, ang masasabi ko lang, uh, yung mga sinasabi nila nga, paninira sa'yo, hindi ako naniniwala. Kung naman, naniwala man ako, hindi na ako nagbago na sa buhay ko. Ikaw ang talagang bumago sa buhay ko na tanggal ko lahat ng mga bisyo. Kahit anong sabihin nila, tatag, uh, tatag pa rin ako, pastor. Sa'yo pa rin ako. Kahit anong mangyari paglalaban ka namin. Maraming maramat, maraming maramat, uh, maraming maramat. salamat po pastor sa pagbago sa aking buhay. Mabuhay po kayo. Uh, good evening po, pastor. Uh, ako po si Brother Richard Garcia. Uh, galing po ako sa KLC ng Camarines uh, Kamarin sa Pilipinas. So, uh, baptized po ako since 1997, kung di po ako nagkakamali. Uh, Dumating po ako dito sa US uh, 2017. Um uh, madami pong process na siguro ay uh, hindi ko na po muna ano, hindi ko na i-rebuild. But uh, nagpapasalamat po ako pastor sa napakalaking pribilehiyo po na ibinigay niyo po sa akin na talagang makabalik po sa kingdom. Although uh, pastor medyo talagang ako po eh, uh, tawag nito dating dati po talaga na hindi po magandang, magandang ugali. Uh, kayo po ang nagbago sa akin, Pastor. Lahat po ng mga mensahe nyo talaga pong tumanim sa puso ko. Ang uh, lahat po ng mga kapahayagan po na nagmumula sa inyo, Pastor. Buong puso ko pong pinasasalamatan na ito po ay uh, itinanim nyo po sa amin. Kaya po, Pastor, doon sa mga akusasyon po sa inyo, hindi po ako naniniwala doon kasi sa Pilipinas pa lang po pastor narinig ko na po yung ganyang uh, ganya pong akusasyon so hindi po ako hindi hindi po ako maniniwala jan at saka, talagang talagang hindi hindi po ako maniniwala kasi alam ko po kilala ko po kayo pastor kung ano po talaga ang puso nyo para po sa mga kabataan sa mga babae sa lahat po na talagang gustong magbago kaya po kayo pinadala ng Ama at uh, pinasasalamatan po namin yan, Pastor. Maraming maraming salamat po ulit, Pastor, sa lahat ng uh, bagay na ito, sa pribilehiyong ito, Pastor, na ma makapagsalita para po dyan sa nangyayari. Alam po namin, yung mga persecution po sa inyo, ay uh, dahil po, kaibigan nyo po ang mga Duterte, at uh, ito pong uh, gobyerno ni Marcos, alam po namin kung ano po yung alam, kung ano po talaga nangyari. Talagang lahat po, Pastor, hindi po lingid sa amin. Kaya po, uh, salamat po, Pastor, muli at magandang-magandang uh, gabi po sa inyo. Praise the Father. Hallelujah. Praise the Father. Uh, una po sa lahat, uh, binibigay ko sa Ama ang lahat ng papuri, pasasalamat at uh, pagsamba sa Kanya. And through the appointed Son, magandang hapon po. Uh, pastor sa oras na to dito po sa Las Vegas ako po nga po pala si Christine Nabos ako po ay uh to be exact po tatlong taon at saka uh walong walong buwan na po akong member niyo pastor at hindi po ako nagsisisi pastor praise the father kasi po pastor kung uh, konting kwento po sa buhay ko matagal na po akong naghahanap ng Uh, kung saan po yung uh, gusto ko pong maging malalim sa Ama. At uh, nanalangin po ako, Pastor, sabi ko po, pagkalooban niyo po sana ako ng uh, totoong daan na magbibigay sa akin ng katotohanan at uh, maliliwanagan ako sa lahat ng mga salita mo sa yung banal na kasulatan at gusto kitang makilala ng lubos at uh, all of a sudden pastor nakilala ko po ang aking mother in the spirit si sister Jean Tumolba priest the father kasi sa pamamagitan niya pastor nakilala kita lubos-lubos kaya sobrang pasasalamat ko sa iyo pastor sapagkat <laughs> hindi ko akalain pastor na matatagpuan ko ang lahat ng kaalaman ng lahat ng katotohanan sa pamamagitan mo kaya niyakap ko lahat, Pastor, ang mga katuruan mo sa akin. Talagang nandito po sa aking puso at sa aking isipan. Maraming maraming salamat talaga, Pastor. Pagkakataon ko na po talaga ito na magpasalamat sa iyo dahil sobrang sobra talaga, Pastor, ang pinagkalob mo sa akin. Higit pa sa kayamanan, Pastor. Alam mo, Pastor, huli ko na pong malaman ang mga kaso mo at mismong pamilya ko po ang nagsabi sa akin. Sinabi po nila na kulto ka. Kasi galing po kami sa isang loyal din po kami sa dinaminasyon namin pero nanag, nanat, nanatili ako sa iyo pastor. Tinalikuran na nila ako pero mananatili ako sa iyo pastor sapagkat nananatili ako sa Ama dahil naniniwala ako na ang Ama padala kanya pa padala kanya pastor. Kaya I honor the Father as the same thing I honor you as the son and appointed one. Kaya Ama ay, pastor, salamat sa ama, salamat sa iyo, yun lang po talagang masasabi ko, wala po ako makapangsalita, kundi pasasalamat, sobra-sobra, sapagkat ikaw talaga, pastor, niyakap kita, mahal na mahal kita, pastor, sa dalangin ko, kasama ka lagi, sa buhay ko, araw-araw, kasama kita at ang ama. Kaya salamat po, Pastor. Mahal na mahal kita. Yun lang po ang masasabi ko. Wala nang iba. Hindi po ako naniniwala sa mga akusasyon dahil tinuruan mo akong maging matalino. Nakita ko po sa mga testimonya nila, nagsisinungaling sila. Kaya kahit hindi kita kilalang personal, Pastor, I don't believe it. Praise the Father. Yun lang po, Pastor. Mahal na mahal kita. Hello po, Pastor. Ako si Erlinda Ordansaki. Galing po ako ng Maryland, Baltimore, Maryland maiyak ako dahil kasi alam kong alam kong calling ako dito sa Las Vegas kasi nung una akong maka-attend ng ng Man Revelation ninyo, naniwala na kaagad ako. Kumapit na ako sa inyo kasi nung sa pagsabi ng kingdom, do sa pagsalita lang ninyo, naniniwala na ako na dapat magpapasalamat nga ang mga Pilipino at ang, ang Pilipinas ang napili na maitayo ma ang kingdom of Jesus Christ. At saka ang mga, mga, mga paratang sa inyo, hindi ka, walang katotohanan yun. Yung mga, mga negative, mga prosecute na pinagagawa sa inyo, alam ko po, hindi totoo yun. At saka dati-dati po, nagpupunta ako ng kasino. Sa Baltimore, Maryland, may tatlong kasino roon. Pero pagdating dito sa Las Vegas, sa dami ng kasino, hindi ko na po pinupuntahan. Maraming salamat po at napabago niyo ako. Pastor, huwag kayo mag-alala dahil lahat ng ako sa sa inyo, walang katotohanan yun. At ang, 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 tunay na, talagang ikaw ang tunay na padala ng Panginoon. Papasalamat ako at uh, ikaw ang nagbigay ng muling magandang buhay sa akin. At hindi ako naniniwala sa mga mga akusa ng mga mga babaeng nag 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 nagsasalita uh, sa sa report na kayo ay ganito ganyan wala wag kayo mag-alala darating ang panahon mag, mag mag magkakaroon ng katunayan at mapapatunayan nila sa sarili lang sarili na mali sila Praise the Father ako po si Maria Aurora Flores galing po ng Kelsey of Delano. At uh, 24 years na po ako dito sa kingdom. At ganito ko na po kakilala si Pastor. Praise the Father. ah uh, kilalang kilala ko talaga si Pastor sapagkat um, nakasama ko siya mga ko siya na, na kasi tumira ako no, nung nag full time po ako. Na inalay ko po ang aking buhay para maglingkod sama sa pamagitan ng anak tumira po ako sa Davao City at sa New Jerusalem at dito nakita ko kung ano ang pagtuturo ni Pastor na ang tao ay maligtas sa kasalanan sa pamagitan ng pagsisiti, pagsisisi, mabago ang buhay, magkaroon ng pagsusunod sa dakilang kalooban ng ating dakilang Ama. Praise the Father. Kaya itong lahat ng mga akusasyon, hindi ako naniniwala sapagkat itong mga nag-aakusa sa, at, aming pina, sa ating pinakamamala pastor, kilalang kilala ko sila sapagkat yung isa doon, nakaklasiko po siya. Kasi isang napakalaking pribilehyo talaga kaya napapasalamat ako kay pastor sapagkat isa din ako sa binigyan ng pagkakataon upang magkaroon, magka, makapag-aral at makapagtapos. At hindi lang makapagtapos sa kurso ng four years course, kundi pinamasteral pa rin kami ni Pastor. Kasama ko po yung mga nag sa kay Pastor. Pinag-aral kami ni Pastor, libre, ni isang kusing, wala kaming binayaran. Natapos na kami mga ka, ngayon, natapos kami ng, sa aming kurso, ni hindi kami siningil, kundi ang amin lang ay sumunod sa dakilang kalooban ng ating Ama praise the Father's name. Kaya itong lahat ng mga akusasyon, hindi po kailanman mangyayari. At kailanman hindi hindi mangyayari. Kasi kilalang kilala namin si Pastor. Kaya itong buhay namin, kulang pa. Kung bibigyan pa ako ng isang buhay, muli iaalay ko sa ating dakilang ama sa pamagitan na ni Pastor, sapagkat alam ko kung saan patutunguhan, sapagkat totoo na ipinadala sa mahuling araw na itong aming, ang aming, ang si Pastor Apollo si kibuloy. Uh, kaya kami nakapasok dito sa Kingdom. Nagpapasalamat po ako talaga kasi naging televiewer kami noon. Noon, um wala pang TV station si Pastor noon at nanonood na isang pribilehyo talaga kasi nakapanood kami sa Hour of Truth at uh, Powerline ni Pastor noon. 1999. At doon Sinabi ni Pastor na, Ikaw, kung nangangailangan ka ng kaligtasan, bakit hindi mo tanungin ang Panginoon kung sino ako? Kasi noon, mga kapatid, eh, hindi, wala pong nakapag, uh, ano sa amin, nakapagsabi kung sino si Pastor. Pero napakalaki, nagpapasalamat talaga ako ng napakalaki sa ating dakilang ama sapagat ginaid niya kami para makapasok sa kanyang bansang kaharian. Hinampik kami upang makapasok sa bansang kaharian. Kaya, mga kapatid, ang patutuon ng ama sa amin na, na, sa pamagitan ng dalangin, ipinatutuon niya talaga, nandun si Jesus Christ at nandun si pastor. At ano ang nangyari mga kapatid? Pumasok si pastor kay Jesus Christ. Kaya doon pa lang mga kapatid, totoo talaga na ipinadala ng ama sa ating kalagitnaan ngayon ng ating pinakamamala pastor. Kaya kung ang tao ay magbago, magsisi, magkaroon ng bagong espiritu, magkakaroon mga kapatid, magiging yun talaga kung bakit uh, appointed saan si Pastor. Kasi para ang tao ay maligtas, magkaroon ng bagong espiritu at maging sons and daughters ng kanyang kingdom nation. Praise the Father. Kaya itong lahat ng mga akusasyon, hinding-hindi yan mangyayari mga kapatid. At isa pa, uh, dahil sa mission ni Pastor na parang tao ay maligtas, nakakaroon siya ng Uh, uh, King's Coming Tour at mga kapatid, napakapalad namin dito sa Kelsey of the Delino sapagkat isa rin po kami na napuntahan ni Pastor at nakita ko talaga mga kapatid kung gaano ang pag-ibig niya sa mga kaluluwa na kung saan meron siyang lagnat, sinisipon hindi niya inalentana gumastos ng napakarami kasama ng napakara uh, mga musicians mga entourage mga kapatid mga pulpit works uh, mga uh, mga accompaniment hindi niya inilanta ng magastos mga kapatid. Hindi niya inilanta na kahit may sakit siya para lang makapag makapag-preach para ang tao ay maligtas, maipabot sa, sa, sa mga katauhan na tayo ay dapat magsisi, magkaroon ng bagong espiritu, maalis ang espiritu ni Satanas para tayo ay maging anak niya. Kaya napakapalad, kulang ang salitang pasasalamat sa ibinigay na pribilehyo naman dito kami ngayon sa Kingdom Nation. Kaya napakasakit sa aming kalooban sa ginagawa nila kay Pastor. Ngunit alam po namin na ito ay uh, kalooban ng Ama. Kaya Pastor, kagaya ng sinabi mo, tatag, tatag lang. Kailanman hindi kami tatalikod kasama ng pamilya ko, po, Pastor, at kasama ng aking mga kapatid doon sa Pilipinas ang hinding hindi magmabago ang aming pananampalataya, ang aming commitment, dedication. Alam po namin, ikaw po ang totoo, ang pinadala sa mong huling araw na ito. Ang second coming na hinihintay ng lahat, ikaw na po iyon. Pero alam po namin, Pastor, darating ang panahon, malalaman din ng mga tao ang mga yan. In the right time. Kaya, salamat po, Pastor. Alam ko, kulang po ang buhay kong ito sa kabutihan mo po sa aming buhay. Ngunit, mga pat, Uh, pastor, gagawin po namin. Kung anong pong ministry po na pinagkalobo sa amin, huwag kang mag-alala, pastor, gagawin po namin po ang lahat para sa... Ma uh, maakay din po ang mga kaluluwa na madala dito po sa Bansang Karyan. Kaya salamat po, Pastor, sa iyong pag-ibig, sa kaligtasan na pinagkalumo sa aming buhay na ito rin po ay may pa. Laganap din po namin sa mga katauhan kung gaano yung mga pinunlamod sa puso namin. Dun, yun din po ang aming sasawalat para sila mang mga katauhan ay makapasok po sa bansang kaharian sa mga huling araw na ito. Kaya yun po ang masasabi ko, Pastor. Salamat po. Uh, ako po si Janet Rasmussen. Uh, po ako October 2016. Uh, don doon ko nakilala si Pastor. Pastor! Namimiss ka na po namin uh, kahit ano pong mangyari, di po kami, ano, di ka po namin iiwanan. Mahal na mahal ko po namin kayo, Pastor. At nang dahil po sa inyo, nagbago po ang buhay namin. Hindi na po ako yung dating sugarol. Lahat po nabago. At ang pinaka may na ano po nung Simula po nang sa ako ang pinakamahirap na nangyari sa buhay ko, na buhay namin. Natanggal po yung asawa ko sa trabaho, pero doon po ako ano na challenge na kung aalis ba ako o magi-stay. Pero sabi ko, ito kalooban mo po Ama na ganito mangyari sa buhay namin. Ay, 'Yung mga turo mo, pastor, di po namin makakalimutan. Ikaw po ang nagbago sa buhay namin. Binago mo po ang buhay ko. Buhay namin ng pamilya ko. At maraming maraming salamat po, Pastor. Huwag ka pong mag-alala kahit anong sabihin nila sa amin. Napanaginipan ko po, Pastor, na ano, bakit daw? Nandito pa kami. Eh, nasa ano ko na, sa kulungan. Pero ang sabi ko po, kahit ano pong mangyari, hindi po namin makakalimutan yung turo mo sa amin na magmahalan po kami. At hanggang kailan po nandito pa rin kayo sa puso namin, Pastor. Hindi po kayo namin iwan ng Pastor. Maraming maraming salamat. Yes! Walang Pag tama mali ay pa